Kita nyo, gumagalaw-galaw yung puno. Parang pag may parang spray tignan, yung ulan, yung ganyan na may kasamang hangin. Si Sam ngayon nasa radyo. Thanks for tuning in to Eagle 810. I'm Senior Airman Sam Burns and Papalit ako ng bed sheet. Yung isang kanji niya, ang daming pagbasa. Pwede siyang ten, pwede siyang ame, pwede siyang ama. Bag 19, chapter 12, page 12. Ngayon, yung ika-1 month mula nang dumating kami ni Sam dito sa Japan. And super sama ng panahon. Actually, may bagyo ngayon. Nabalitaan nyo ba yung sinasabi noon na hagibis? Yung super duper malaking storm daw. Sinasabi ko talaga na nabalitaan nyo ba? Kasi I'm sure late ko ma-upload ang vlog na to. And wala ko masyadong kaayos-ayos. And I have to drive. Wish me luck, guys. Pero feeling ko naman okay lang naman ako. At safe naman na nakarating dito sa bahay. Grabe yung yung ulan. Tapos mukha nga siyang bagyo. Hindi siya yung tipo ng parang akala mo malakas na ulan lang. Kasi syempre, mga Pilipino, sanay tayo sa mga bagyo-bagyo. Diba? Alam natin kung alin yung lakas lang ng hangin, ng ulan, sa bagyo talaga. Pero, ang pinaka nakatakot lang ako, hindi ako natakot sa ulan or sa hangin. Hindi naman din shaky yung pag-drive ko, yung sasakyan ko. Mukhang okay naman, hindi naman siya yung nakakatakot na pag-drive. Pero yung natakot lang ako dun sa bandang may mga flood. May part lang kasi minsan na parang antaas ng tubig. So, parang naiisip ko na baka pumasok sa kotse ko. Naranasan ko kasi yun nung earlier pa. 1 hour yung pag-drive ko ngayon. So, sabihin natin mga nung ika-15 minutes ko sa pagdadrive, dun ko naranasan yun. So, medyo nag-worry lang ako na the rest 45 minutes kung safe ba ako makakarating, kung meron bang part na super taas ng tubig na baka hindi ako pwede mag-drive, ano ba yung iba pang rota pa uwi sa bahay, yung ganun. Pero, ayun, safe naman, okay naman. And si Sam naman, may work na siya. Anong oras pa lang ngayon? 8. Ayan, kanina na 7, pumasok na siya sa work kasi silang mga taga-radyo kailangan nasa radyo sila kapag ganitong may typhoon, updating the people kung ano yung sitwasyon ng bagyo, kung ano yung mga dapat gawin. Kawawa din, pero ayun, kailangan. Tapos, ako naman, eto, nandito sa bahay, Saturday morning, so parang feeling ko ang haba ng weekend, kasi parang ako lang mag-isa. I mean, andito naman si mama, pero I have so many, like, me time. Pwede ako magbasa, pwede ako manood ng TV. So, yun, relax lang. Update dito sa sinasabing super typhoon na hagibis dito sa Japan. Ayan, medyo malakas nga siya talaga. Pero ang pinaka oras talaga daw ng dating dito sa may lugar namin, sa may bandang Tokyo, Saitama, ay mga gabi, 9 PM. So, ngayon, ayan, hangin, malakas na hangin, malakas na ulan. Kita nyo, gumagalaw-galaw yung puno. Ayan. Grabe lakas. Parang iba talaga, yung parang pag may parang spray tignan, yung ulan, yung ganyan na may kasamang hangin, dyan mo talaga makikitang parang iba talaga siya, bagyo talaga siya. Si Sam ngayon nasa radyo, kaya inaantay ko siya. Ayan na siya, naka-ready na. on your Saturday afternoon. Thanks for tuning in to Eagle 810. I'm Senior Airman Sam Burns, and I'm going to keep on giving you those updates you need regarding a Typhoon Hagibis and its quest through the Kanto Plain that none of us are having a fun time with. But you know what? We're all in T-Core 1 right now. Some of us are in T-Core 1 in caution, including Yokosuka. Hala, grabe yung tunog ng bagyo. Yan, grabe. Naririnig nyo ba? Tapos, ayun, may announcement pa. Hindi ko marinig. Mas malakas yung hangin at ulan. Ayan, naririnig nyo ba? Naririnig mo? May nagsasalita, ma? May announcement? Hindi ko marinig eh, kasi ang lakas ng hangin at ulan. Ayan, naririnig mo? Ang ulan? Hindi, may nagsasalita. Diba? No. Nakakatakot.
Hello guys! So, maya-maya magra-radyo na si Sam. Kanina yung schedule niya mula 11 a.m. to 1 p.m. Tapos, 5 p.m. to 8 p.m. Tapos, ngayon naman from 12 a.m. to 2 a.m. Kawawa naman, ayaw na ayaw nun talaga pero wala siyang choice. And ngayon, kumalma na, wala na akong naririnig na ulan, na hangin, unlike kanina, ang ingay talaga. So, silipin natin sa labas. My God! Ayan, ni ulan, wala. Parang joke lang yung dumaan na bagyo. Ano ba yan? So, clear na. Tapos na. It's 2 a.m. So, inaantay ko na matapos si Sam sa trabaho niya para makatulog na din ako. So, ito na. Magsasalita na siya. Hi, thanks for tuning into Eagle 810. I'm Senior Airman Sam Burns. Make sure you're staying safe out there as we wait for the all clear. Right now, Yokota and Yokosuka are in T-Core all clear. That's the good news. Right now, Sabrina Carpenter is taking us to the news with thumbs. After ng bagyo, sobrang maaraw na. Kaya ayan, yung mga nakasampay. Tapos nagpapalit ako ng bed sheet. Teka. Parang ang pangit dito. Ito talaga medyo hindi sobrang ganda ditong part. Kasi, ano pa bang ginagawa ko dito? Ayan, para medyo hindi halata. Kahit pa paano. Ay, medyo halata. Ewan. Ayan. Ang cute ng bedsheet. Ito parang ano lang siya, cover lang to sa ibabaw. May melody. Ayan. Tapos ito na yung dati nalabhan na yan. When everything you have is pink. Yung pink na blankie. Tapos ito yung sandayan ko na Hello Kitty. Ito, kakatapos ko lang mag-face mask. Sinisimot ko talaga kapag medyo basa-basa pa yan. Diba sayang pa. Ayan, nakalimutan ko. Pagligo ko na, ko tong hikaw ko. Ang mga hikaw ko pa naman, guys, accessories lang. Hindi siya tunay. Hindi ako mahilig sa tunay kasi burara akong tao. Lagi kong nawawala. In nighttime skincare routine habang nagchichika-chika. So, after ko mag-face mask, parang inaano ko ng kamay ko kasi iba yung heat na mula sa, natin, palad natin. Konting massage, pataas. Pero meron talaga akong pang-massage sa mukha. Gift sa akin ni na mamang nung birthday ko nung April. Ayan. Ayan, ginagamit ko yan. Pero, usually, kapag medyo natuyo na yung mukha ko. So, after ko mag-mask, meron akong toner. Ito yung Hatumugi, yung lagi kong ginagamit na super duper as in over. Mura lang. Ayan, nawawala siya. Ayan, mura lang. Ito siya. So, ganito kalaki. 500 ml is 600 plus lang. Wala pang 700 yen with tax, I think. Tapos, ayan. Yan, so parang binasa ko na naman yung mukha ko. Kasi, importante talaga guys na i-moisturize yung skin, especially ngayon na winter na. Madalas, twice ako nagaganito. Pero kapag ka tinatamad, once lang. Tapos, syempre, leeg din. Importante, eye cream. Ibang mga nilalagay natin sa skin. Medyo matapang siya for our skin dito around the eyes. Kasi manipis lang daw yung skin natin dyan. So, dapat ang ginagamit daw talaga ay eye cream para, yun, hindi masyado. Ewan ko ba, sa panahon ngayon, ang daming arte-arte. Siguro ng mga kapanahunan ni Mama, wala namang mga ganito. Pero, diba, yung iba naman sa kanila, okay naman yung itsura hanggang ngayon. Ngayon na lang talaga to. Siguro ang henerasyon natin, pagkatanda, super mas younger looking. Mas young looking. Yan, looking young. Tapos, kapag kamay, sumobra pang lagkit-lagkit dyan, ilagay nyo dito, sa line dito. Diba kapag yung nag-smile tayo, yung ganyan, ayan, para hindi siya maging permanente. Nakakatulong din. Siguro, I think, Erman, wala pa naman ako masyadong problema sa lines sa mukha. Pero, importante yung ganitong prevention, diba? And then, face cream. Ito yung Tonyo Isofurabon. Yung gamit ko nga palang eye cream is, ayan, whitening eye cream. Ayan, whitening eye cream. Nakasulat, Purasenta no. Ito, Bihakuryuku. Uso din to eh. Makikita nyo yan sa mga drugstores. Tapos, yung face cream na ginagamit ko, as usual, Tonyo Isofurabon Loyal. Hindi kasi siya harmful sa mukha. Mura lang. Tapos, maganda. Tapos, ayan, kahit kasi yung mukha ko super sensitive talaga. Pero, okay naman.
iwasan ang eye area, forehead, ayan, as much as possible, pataas daw, pataas. Pero madalas ko nalilimutan. Pagka natuyo-tuyo na siya, ang nilalagay ko sa pinakahuli ay itong Melano CC. Ilalagay ko sa aking cheeks, tapos dito sa baba and sa ilong na din. Halos sa buong face na din pala. Itong Melano CC. Ayan, nilalagay ko na siya directly sa cheeks ko para hindi ko na siya mahawakan. Tapos, ayan, dito ko na lang siya spread. Oil lang siya, kaya hindi nyo makikita. Pero, ayan, maamoy nyo medyo maasim-asim. Nakakatanggal daw to ng mga blemishes, tapos yung mga pimple marks. Feeling ko it helped. Ayan. Kasi, grabe, few months ago, yung mukha ko, hindi talagang mabubuhay ng walang concealer. Ang OA. Pero, ayan, ngayon, ito na yung mukha ko ng walang takip-takip. Okay naman na. Although, hindi naman siya perfect ha. Huwag niyang papaloko dito sa camera na to. Nakakakinis kasi talaga to. Ayan. So, alam niyo ba guys, yung ginagawa ko lately, i-share ko lang. Gaaral na akong mag-kanji. Na-realize ko kasi, after living here for 9 years, ngayon lang talaga na-realize, kailangan din talagang matutong magsulat ng kanji. Meron ako ditong book na binili namin to nila mama sobra 10 years ago na. Tadan! Ito yung kanji book na meron din naman nito kahit sa ang bookstores. Tapos siguro sa 100 yan shop. Hindi ako sure kung meron. Pero yung mga hiragana and katakana meron sila. Ang kanji siguro yung mga madadali. I'm not sure. Pero ayan, sa mga bookstores maraming ganito. Ito, ang isa nito ay 630 yen. Ito yung mga kanji ng pang grade 1. Meron ako hanggang grade 3 ata. Tapos, dati, na-try ko na mag-self-study nito. Kaya lang, yung naging problema ko sa pag-self-study ko ay nakakalimutan ko yung iba. Kasi guys, dito, halimbawa, ipakita ko sa inyo ha. Halimbawa dito guys, yung isang kanji niya, ang daming pagbasa, pwede siyang ten, pwede siyang ame, pwede siyang ama. So, 3 ways. Ito naman, mas madami. Isang kanji, pero pwede siyang mabasang ku, sora, yung a sa word na aku. Dito naman, akeru, yung a pa din. Tapos, kara. Like, kara po. Hindi pareho sa alphabet na yung isang letter, isa lang. Kapag ka A siya, A lang siya. Pero kapag ka kanji, pag A yan, pwedeng maging B, pwedeng pagbasa niya C. Yung kanji ko, K, ang pinaka-common na pagbasa sa kanya, Megumi. Madalas na pagkakamalang akong Megumi-chan. Yan, minsan may tatawag sa akin sa work na Megumi, Megumi-san, ganyan. Pero K talaga siya. Doon ako nahihirapan. So, habang nag-aaral ako, habang natututo ako, yung mga nauna, unti-unti kong nakakalimutan. So, yun yung rason kung ba't natigil ko. Siguro patapos na ako nung pang grade 2 nun. Ngayon, nagbalik loob ako. Ang reason kasi, dati kasi, yung pag-aaral ko noon, trip lang. Pero ngayon, parang na-realize ko na kailangan ko na talagang matuto. Kasi, lalo na kami ni Sam. Tapos, diba, syempre, pag nasa relationship naman tayo, iniisip naman natin ang forever, diba? So, kapag ka si Sam yung maging boyfriend ko, si Sam yung maging asawa ko, yung makatuluyan ko, paano na lang kapag ka magkasama na kami, tapos may mga dumarating sa aming letters from City Hall, ganyan, tapos hindi namin maintindihan. Ang hirap, diba? Hindi naman pwedeng itanong, pumunta lagi ka na mama. Buti kung nasa malapit lang sila nakatira. Pero nakakapagod din yun para kay Papa kasi si Papa, malabo na yung mata niya kapag kayo magbabasa siya, magsasalamin pa siya, tapos nagwo-work sila hanggang 7 p.m. Dumarating sila madalas, 7:30, ganyan, kakain pa, maliligo. So, alam nyo, busy din. Kaya na-realize ko na kailangan ko mag-aral. Japanese lesson time! So, ngayon, magtuturo na naman ako ng ilang words. Ang ulan in Japanese ay ame. Ame. Ang kidlat, kaminari. Kaminari. Ang bagyo, typhoon. Typhoon. Parang typhoon din siya na wala lang end, diba? Yan lang guys. Maraming salamat sa panonood. Sa next video ulit. Bye!